lumot mga katsuyo. Dito pala ang daming lumot sa may banda. Yun. Tatry natin mga katsuyo. Subukan natin itong lumot. Ang dami palang lumot. Yun mga katsuyo, iuwi na tayo. Yun mga katsuyo, I love Barangay Kasili. Ganda rin tong isla na to. Kanina yan lang pala yun, doon ang kanto na yun. Bumalik pa ako ng Barangay Subay. Wala dyan na interview sa kabila. Nawawali ako. Facing spot mga katsuyo. Kaso yung problema ata dyan, walang saan kaya dadaan dyan. Baka dun sa Barangay Pipindan din siguro. Ganda oh. Ayun, may mga mimimit mga katsuyo. O mamimimit din sa tayo.
mga kachoy, maganda rin, no? Siguro marami uli dyan. Private yan kasi, mga kachoy. Private daw yan. Pero meron na yung isa. Kami namimingwit daw, dapat yan tayo pala bumagtak. Hanapin ko nga ano sa ano. Mga marami dito. Ang ganda oh. Talaga maganda talaga. Yung type ko talaga. Yan, may sila. Nasa gitna talaga. Kaya maganda maripit. Kung may sariling bangka, pwede yan. Maganda rin ito mga kachoy oh. Malit lang na isla pero madami na mimingwit. Lapit na tayo mga kachoy. Saan tayo pupunta? May kulay mo lang. Wala akong bangka oh. Kaya mapapunta ang isla Talim. Malapit na kami mga kachoy. Yeah, malapit na. 25 minutes din mga kachoy.